Yo, what is up mga katropa? Take 3 na ito. So, if you're new to my channel, welcome sa tropa mo, tropa ko, tropa tayong lahat. And you're watching Cebuano Vlogger, guys. So, ang vlog natin ngayon is a challenge. Wala muna tayong gagaguhan na gagawin, guys. Dahil challenge, malupitang challenge ito. Talaga mahirap ito. Dahil ang pamagat ay no edit challenge, guys. Ating tingnan nga natin kung anong bang mukha ko kapag walang edit na ginagawa sa video. So, let's start. So, simply ang mechanics ng challenge na ito is magawa ko ng video for 2 minutes na walang editing na magaganap. Kung may edit man, may punishment. So, talagang tingnan nyo, guys, kung may edit itong vlog ko na ito. So, 1 minute na itong vlog natin. So, ano pa ang aking isasalita? So, kumusta na kayo, guys? Ako, pasensya na nga pala na hindi ako nakapag-edit ng vlog dahil yung USB cord ko is nasira. Yung yellow-green ko na USB cord. Kaya bumili ako ng bago, pero amazing itong bago kong USB cord dahil magagamit mo siya parang may ilaw. So, ating i-try. May ilaw siya. So, umiilaw sa high-tech to kapag naka-charge yung kuan mo or naka-connect mo sa laptop yung phone mo or camera. So, talagang maganda ito ang nabili kong bagong USB. So, pasensya na gumagalaw. So, ito ang USB na high-tech. So, tingnan nyo, leather siya. Leather yung, ayaw mag-focus. Leather yung wire niya. So, yes, 2 minutes na. So, ilang seconds lang dahil nagsimula ako about mga 2 minutes and 45 seconds. So, talagang mahirap ito. Wala na akong mga sasalita. So, for today, for past week, so 1 week akong hindi pa nakapag-upload. Pasensya na kayo, guys. Hindi ko kayo na-aliw din. Talagang hindi ako stagnant yung mga videos ko na na-edit na i-upload ko sana pero nasira talaga. Saka yung budget natin is talagang minimal. May pupunta pa tayo sa school. So, ganun. So, ngayon, no edit vlog. Bukas, i-upload ko ang Otaku Fest na ating na-experience kahapon sa Sundays dito sa Cebu City SMC side. Talaga may experience yung makikita nyo ang mga anime na gustong gusto nyo. So, if you happen to love this video, goodbye, guys. Click that like button, subscribe to my channel, and click that bell button below para ma-update kayo sa mga videos na i-upload ko pa next time. Thank you, guys. Success yung video ko sa challenge na to na no edit challenge for the first time kong ginawa. So, see you guys next time in 3, 2, 1. Bye!